What's up mga kapitbahay, welcome na naman sa ating channel no, Kung bago ka sa aking channel So, huwag nyo kalimutan I-click yung subscribe and like and share and comment Para, alright Ngayon mga kapitbahay, minsan ba naisip nyo or minsan ba nararanasan nyo na Mahina ang wifi sa loob ng bahay nyo Especially po doon sa mga uh, Bahay na, kunyari, malalaki yung bahay nyo May, uh, may garahe, may terrace May garden sa likod Hindi ba umaabot yung wifi nyo Na binibigay ng ISP provider nyo eto mga kapitbahay, may ituturo ako sa inyo, may isishare ako sa inyo kung paano nga ba uh, palawakin ang signal ng inyong wifi sa loob ng inyong bahay. Like kunyari, yung bahay nyo, first floor hanggang third floor, automatic yun, hindi yun aabot uh, dun sa third floor, ba diba? Kaya, eto mga kapitbahay, yung isi-set up natin na to, makakatulong to sa inyo para pwede nyo palawakin yung inyong uh, wifi sa bahay. Kunyari, abot sa third floor, uh, abot sa garahe, abot dun sa kabilang garden mo, ganon, na iisa lamang ang SSID, yung kunyari pangalan ng wifi mo, Marvin Wifi. Kahit marami kang router, iisa pa rin yung pangalan ng iyong wifi, hindi mo na kailangan mag-reconnect or connect, automatic lilipat siya. Yun po yung tinatawag natin na mesh wifi. So, ito po, ginagamit to, kunyari yung mga cells, yung mga cell site nila, antenna, di ba, automatic, pag nagsiselfon ka sa labas, kahit saan ka mapunta, automatic yung signal lumilipat kung saan na mas malapit kang cell tower, di ba? Yun po yung ibig sabihin ng mesh wifi. Ito mga kapitbahay, simpleng setup lang to na pwede mong gawin sa bahay nyo para pwede mong palawakin yung wireless coverage ng inyong router sa bahay, no? Ang kailangan mo lang is pibili ka lang ng uh, access point na kagaya nito, kagaya nito, D-Link. Ito uh, ipapakita ko sa inyo, i-unbox natin yung router na to or hindi sa router eh, as in access point lang talaga siya kasi meron siyang mode na pwede mo siyang gawing repeater, pwede mo siyang gawing bridge mode, or pwede mo siyang gawing AP. Ayan, yan po yung dapat na bilhin mong router para makagawa ka ng mesh wifi sa inyong home office or sa office, pwede rin sa office or sa bahay lang nyo para malakas yung signal kahit saan ka mapunta sa saan sulok man ng bahay mo. Alright? So, tara, let's go. i setup natin. I-unbox natin and then i-set natin. Alright? Let's Let's go! Let's go mga kapitbahay. Unboxing time tayo, no. Ito yung mukha ng ating uh, AP, di ba? Ayan, AC1200 na siya. Kaya medyo high end na siya and then multiple operation mode na siya. Pwede siyang bridge, pwede siyang AP. Pwede siyang extender kaya ayon. So let's go bubuksan natin. Aha, At saka yung ano po mga kapitbahay, yung kanyang price is medyo may kamahalan pero sulit naman kapag bibili nyo, di ba? Let's go, let's open it. Napakaganda ng kanyang mukha, napaka-elegant. Let's go. Ayan. So hindi na natin kailangan 'to. O tapo na 'yan hindi natin kailangan. Ito, kailangan mo lang to kapag first time mo mag-setup kasi lahat ng mga instruction nandyan. Kaya, ayon. yan, ito yung kanyang antena. Maganda to kasi 5 dBi na siya. And then, dalawa pa. And then, detachable pa siya. Pwede mo siyang palitan or pwede kang bumili sa Lazada ng panibagong Wi-Fi antena para kung gusto mo gawing uh, directional antena, pwede ayun ah, pwedeng tanggalin yung kanya ayun yung power button ang um, lang cable and then mga screw para kung pwede i-mount sa semento ganon ayan ayan ikakabit natin yung kanyang antena napakadali lang ikabit napakadali lang i-setup nito mga kapitbahay kayang kaya nyo to kahit uh, nasa bahay lang din kayo Alright, so ganyan yung kanyang mukha. Napakaganda, di ba? Elegant. Okay. So, ito yung kanyang LAN cable. Ito yung gagamitin natin para ikabit dito sa LAN port na to. Para i-configure dun sa computer, di ba? Alright. Kung nagtataka kayo, bakit iisa lang yung kanyang port? Kasi, ito kasi access point lang talaga to. Hindi siya router access point. Hindi katulad ng mga binibigay ng ISP natin router na siya, access point pa. Alright? Eto, kabit mo lang dyan, tapos ikabit mo rin sa LAN port ng inyong computer. Alright? Actually, ano to eh, tatlo to. Kasi nga, dalawa lang sana. Pero ang gagawin natin, gawin natin tatlo para mas maganda yung testing ng ating mesh network. Pwede rin naman, kahit dalawa lang, di ba? diba? Magkoconnect silang dalawa, pero mas maganda, marami para sakop lahat. Kasi, yung signal niyan ikot para malawak yung kanyang coverage kasi tatlo eh. So, ito yung mga details niya. Pag i-access mo siya in browser, nandito lang siya sa likod. Ayan. Ayan. Nandyan yung kanyang IP address, uh, admin password, tsaka Wi-Fi password. Pero, hindi na natin kailangan yan kasi i-reset -re naman natin. Alright? So, let's go. So, ayan. Ikakabit mo lang siya dito sa likod ng inyong computer. Ayan. Ganyan lang. Isaksak mo lang. Ay, pasensya na pala sa akin camera. Hindi ko lang na-off yung autofocus. Kaya, ayun. Ganon. Alright. Kaya, ayun. Hanapin natin yung power. So, syempre, kailangan natin ng power. Ayan. Saksak mo lang. Alright. Saksak. And then, titignan natin kung nagpa-power na siya. Ayan, nag-on na siya. Kulay green. Napakaganda ng kulay. Tsaka, ayan, no double ano na siya uh, dual mode na siya yeah, 2.4 tsaka 5 gigahertz na rin siya mga kapitbahay ayan ito yung login niya mas malinaw IP address ayan admin password tsaka wifi password nandyan lang din alright huwag nyo kalimutan tingnan sa likod kapag nag setup kayo so let's go configure na natin let's go So let's go i configure natin yung ating pinaka main router ay pinaka access point yung default IP po niya pala is uh, 192.168.0.50 ito yung makikita mo sa likod ng inyong access point mismo nandoon na rin yung password and uh, wifi password pero yung uh, uh, password po ng kanyang GUI is ano lang blank lang so enter mo lang mag-automatic pupunta siya rito Alright, ayan lang, select mo lang yung language, English. Ayan. next. Ayan. ito po mga kapitbahay, ah, uh, ito yung pinaka main router natin, ay pinaka main access point natin, di ba? So, ang kanya'ng mode is gagawin nating ah uh, access point lang muna. Ayan. access point, di ba? And then, ito yung repeater na to, ito yung gagamitin natin mamaya doon sa uh, pangalawa at saka pangatlong router natin para i-extend yung signal ng ating uh, number one uh, access point na ito na nga na i-configure natin, di ba? Ayan. Marami kasi yung mode. May Wi-Fi client. Pwede rin yung Wi-Fi client na kunyari, uh, yung kabilang office mo, pwede mo siyang i-forward sa kabilang building na office na kailangan the same network at the same IP address ang nakukuha sa iyong uh, server, mga ganun. Para pwede magkitaan yung mga computer sa kabilang building at saka sa unang building, right <coughs> So, tara, let's go. i configure natin itong uh, router na to as an access point lang talaga, alright? So, let's go. Access point mode tayo. Access point mode tayo kasi... Gagawin natin main router to or main access point. All right next. Tapos, ayan, skip mo lang yan muna kasi pwede mo gagawin yan mamaya. Ayan, make sure mo daw na nakakonect and then skip mo lang. Tapos, ayan, dyan ka na magkakreate ng inyong uh, SSID name. Tapos, ito yung ating password. So, temporary password lang muna yan. And then, mas maganda kung iparehas mo na rin yung password ng uh, to, 5 gigahertz mo. Ay, mali pala. Ito pala yung password, yung isa. Yan. Yan din yung... Tapos palitan natin ng 5 gigahertz para ma-identify natin. Yan. Tapos, ito yung password. A uh, temporary password lang muna tayo. Ayan. So, pasensya na. Tatakpan natin. Kasi, ito talaga ang gagamitin kong password eh. Ayan. Tapos, iparehas lang natin dito sa baba. Alright. Pati sa 5 GHz, isame lang para automatic. Or, pwede i-click mo rin to. Use your same password as both networks. Alright. Tapos, next mo lang. Ayan. Next mo lang. Alright. Tapos, nire-require niya na palitan mo raw yung admin password para safe. Okay. Palitan natin. Napakadali lang. Charan. Charan. Ayan, tapos tapos na. Ganyan lang ang pag-setup. Automatic. Ayan. So, click lang natin yung finish. Ayan, enter mo na yung admin password. Oh, mali pala. Wait lang. Mali daw, mali. Mali yung keyboard. Wait lang. Palitan natin. right Enter. There you go. Okay. Pasok na. And then, ang susunod mong gagawin is papalitan mo yung uh, IP address ng router mo mismo or ng access point mo mismo para kapag gusto mo siyang i-maintenance or gusto mo i-access, uh, hindi ka may hirapan. Punta ka lang dito sa network. Dito, network. Tapos... Uh, network settings tapos yung connection type naka DHCP lang kasi yan so ang gagawin natin is gagawin natin static alright okay static and then lalagyan mo lang ng ibang IP para hindi mag conflict dun sa network mo so yung 0.50 natin is gamit na so papalitan lang natin ng ibang IP address alright So, ang ilalagay natin is, depende sa inyo kung ano gusto nyo ilagay. So, ilalagay mo natin to 0.4 temporary. Tapos, ilalagay mo lang yung, yung uh, gateway. Ito yung gateway. Ito yung uh, pinaka-IP mismo ng iyong uh, router. Ayan. So, Google DNS mo na ilalagay natin. Tapos, yun lang. Save mo lang. Okay. Tapos, hintayin mo lang. ayan, back na siya. So, access mo. Ayan, yan na yung IP niya, 0.4 na. Login ka lang. So, ayan, tapos na yung ating uh, main uh, access point. So, ang gagawin natin, i-configure naman natin yung ating second and third Wi-Fi. Alright. So, ayan. Working na siya. enabled na siya lahat. So, let's go. titina natin. I-configure natin yung pangalawa at saka pangatlo. And then, ayun mga kapitbahay, bago nyo i-configure yung pangalawang router, i-make sure nyo muna na dapat naka-on din yung ating main router, uh, main AP na uh, access point, yung pinakauna, yun yung pagkukunikan natin ng dalawa nating access point, di ba? Dapat naka-on din to para once na nag-scan tayo, makikita ng ating pangalawa at pangatlong uh, access point na isi-setup. Alright, so ayan, bubuksan na natin. Nag-power on na siya. Okay. Ito yung ating ano uh, main access point. Ito yung mode niya is naka-AP lang. Tapos yung mode ng dalawa is naka-repeater. Alright. Para dito sila magkoconnect. Ito yung pinaka-main. Ayan. Ayan siya. Mag-power na siya. Ngayon. Gumana na yung 2.4. And then, gumana na rin yung 5 gigahertz. Ayan. Alright. Okay na to. Tapos, ito yung pangalawa natin. Iko-configure din natin para mag-connect doon sa isa, okay? Right, ayun 'yung isa, 'yung main. Ito 'yung second. So, ayun, ito na 'yung ating uh, second router, 'no? I-access mo lang ulit 'yung IP address na default, 0.50. And then unang-una mong gawin is i-X eh, mo lang muna 'yan para diretso ka na papalitan mo 'yung kanya'ng pinaka IP address, automatic wala mo na siyang password. And then pupunta ka lang sa settings. Ayan. Tapos papalitan mo yung network. Uh, papalitan mo yung pinaka IP address. So yung kanina, yung isa, ang ginawa natin is 0.4 pero binago ko na siya. Ginawa ko siya ng 1.8.2 kaya ito gagawin natin yung 1.8.3 para hindi sila mag-conflict. Alright? Tapos, save mo lang. Ayun, tapos pagkatapos mo siyang i-configure yung network niya, napalitan mo na. So, ang gagawin natin, kukonfigure na natin yung wireless mode. So, yung isa kanina, di ba, naka-access point. So, ito naman, ang gagawin natin is repeater. Ayan. Gagawin natin yung repeater. Kasi ito yung magre-repeat ng signal. Tapos, scan mo lang, makikita mo yung mga uh, kinreate or mga available wifi sa paligid mo. Ayun. So, tingnan mo. Maraming nakikita. So, ito yung kinreate na rin kanina. So, ayan. So, ang gagawin natin is magkoconnect lang tayo dyan. Select mo lang. Click. Tapos, select. Automatic. Ayan. Automatic add yung pangalan, ilalagay mo na lang yung password ko ano yung kina-create mo kanina doon sa main access point mo. Ayan. Okay. Tapos, uh, ang gagawin mo lang is, ikagaya mo siya doon sa pinaka SSID niya mismo, pati yung password para automatic, mag same lang, automatic, yun na yun. Automatic, magkoconnect na siya. So ayun mga kapitbahay no, uh, configured na yung ating uh, tatlong router no. Uh, ang gagawin mo lang is pag na mo na yung pangalawa, ganun lang din yung gagawin mo don sa uh, pangatlo no. I-connect mo lang din, i mo lang din tapos automatic setup na yun. And then ang gagawin mo lang is uh, pupunta ka lang don sa area, uh, pupunta ka lang don sa pinaka main access point mo tapos maglalakad ka dala-dala mo yung cellphone mo para i-testing mo kung hanggang saan yung signal kailangan yung signal po is uh, hindi lalagpas ng uh, bababa ng 2 bar dapat 2 bar hanggang 2 bar pwede mo na siyang ilagay yung pangalawang router doon tapos maglalakad ka ulit ng malayo titinan mo ulit kung saang bandang area yung mahina na signal na kuha ng iyong uh, wifi, kunyari, doon sa kabilang dulo or sa third floor is uh, two bar lang din. So, doon mo banda ilagay para i-extend niya ulit doon sa mga ilalayo pa niya kung saan yung mahina na signal. Alright. So, ayan mga kapitbahay. So, sana nag tulungan ko kaya or sana nagkaroon kayo ng idea kung paano nga ba i-extend or palawakin yung wifi coverage ng iyong uh, wifi router doon sa inyong bahay. Alright? So, ayan. So, sana uh, nagpapulot uh, kayo ng information na maganda dito sa aking blog Kaya, kung bago kayo sa akin channel so wag nyo kalimutan i-click yung subscribe and comment and ask question kung mayroon kayo mga tanong alright so sasagutin natin yan maraming maraming salamat and God bless everyone thank you so much alright bye